Good morning mga kanuyen. Miss nyo ko no mga kanuyen. Good morning mga kanuyen. Ibang journey to mga kanuyen. Healthy living na tayo mga kanuyen. Di na tayo umiinom. Di na tayo nagbe-vape. Ang bago, nagbabike na tayo. Mga kanuyen, bilib ba kayo kay kanuyen? Toku. Mamaya na lang mga kanuyen. Na-upgrade tayo ng bike mga kanuyen. Hahabulin natin yung bike ni Boss Obet. Boss Obet, tumanda ka na. Pag nabuhay tayo pareho ulit, magbabike na tayo. Ikaw makahinga. Mga kanuyen, malapit na tayo. Mag-a-upgrade tayo ng bike. Babudgetan natin ng 10,000 ng budget pang-upgrade. Palit kadena, palit gulong, palit cambio, biling helmet, lahat ng handle palitan natin. Halagang 10,000 buusin natin. Sobrang na ba yun mga kanuyen? Wala, asang bilihan ng bike dito. Walang bilihan ng bike ah. Aray. Maya na lang ulit mga kanuyen. Mga kanuyen. Marado pa yung bilihan ng bike. Simbaw muna tayo kahit konting pikit. Tuloy yan. Ano to? Kabati. Mga kanuyen, ang sarap. Tuloy ka mo. Ito lang. Nandiyan mo. Iba dyan magandang bago. Lahat naman yung bago. Ito, nagmamantika. Nandiyan na. Piniprito pa ba yan? Steam lang. Team lang ngayon yan. Pwede mo trade lang. Pwede nga to. Sarap mamili sa Quiapo mga kanuyen. Tignan mo kung gaano mura rito sa Quiapo. O, kuwenta, tumpok, repolyo. Di ba mahal yan? O, tumpok. Ano to? Salad? O, 50 lang. No? Salad. O. Kung magninegosyo ako ng tacos, dito pala ako mamimili ng repolyo. Pag nagsara na yung dati kong kumpanya, mawalan akong trabaho, nagtitinda na lang akong tacos, mga kanuyen. Ano kuya? Mother, mamaya na yan. Magkano budget ng pampakbet? Ang ganda ng itsura ng gulay mo. Ano, kalabasa, okra. Pampakbet. Mga 60, meron ka na. O sige po, tirahin nyo at makagulay, makatulong, magkabenta kayo. Oo. Gustong gusto ko kayong binibila ng makatulong. Renta.
Pakbet na yan, parang Oo. kulang ah. Hindi, ang palaya na lang. Kuha mo nga rin ng palaya. Oo, yun na importante. Bili ka. 60 lang ba? Hindi, 60 na yan. Tsaka 20 mo Bawasan mo palaya. yung talong. Masyado maraming talong. Ilang gulay yun? 3 lang. Okra, sitaw, halong, ang palaya. Nakalimutan kong i-video mga kanuyin. Sa sobrang na-amaze ako, hindi ko na video. Ano? Tinataasan ko yung manibela. Ito yung binili. 300 pesos lang. Ha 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 ha. Tapos tinaasan yung upuan. Pang mayaman na. Lupit. Mga kanuyin. Nalulula ako ang taas. Uy, favorite ko yung background. Taas oh. Yun oh, taas din oh. Mayaman na ako. Woo! Gusto kong bumiling helmet. Wala akong pambili. Magkano ba helmet? Boss Obet, bigyan mo na lang ako helmet. Mga kanuyin. Lapit na tayo sa bahay. Pauwi na tayo. Mga 50 padyak. Abangan nyo yung pinamalengke natin. Luluto ko. Di pa ako kumakain. Pakbet special kung bagoong, kung liempo, kung sugpo. Abangan nyo. Pakbet episode. Mga kanuyen. Hasta la vista, baby. Ngayon. No. Dapat Some of the old songs. ito. For all time's sake. As time goes by. Been a long time. Some of the old songs. For all time's sake. As time goes by. Been a long Isda naman tayo mga kanuyin. Init. Aray. Kalamansi. Patis. Mga
kanuyin. Thank you sa panonood. Luto na kayo. Oras na 9 now. Susunod ulit. Last subo. Last. Hasta la vista, baby.